Nadiskubre ang isang vintage bomb sa bakuran ng isang bahay sa barangay Nara Oeste, San Fernando City, La Union. Kinakalawang na ito at posibleng matagal nang nasa lugar bago nadiskubre ng mga residente. Accordingly, yung nag-report po sa atin is kumukuha daw sila ng earthworm para pang pain sa palaka doon sa kanyang garden. Then nung nakatumbok daw siya ng matigas, then nung tignan niya, isa pa lang itong high explosive na vintage. Ang nag-report sa otoridad, si Jefferson na siyang caretaker din ng bahay. Hindi naman daw nila inakala na nakaimbak na sa kanilang bakuran ang nasabing bomba. Nakasuspek ko, di nagkalida iti bakod. Siyempre, di ay siguro ni daga-daga. Handa nga napansin nga, palad na nga pala, damuda. Walang metal lang kasi. Hindi pa nagtutudo na napigsa, rimwaran. Nga di ay bomba gayam. Agad daw nila itong ipinagbigay alam sa otoridad para sa tamang disposisyon at para maiwasan na rin ang anumang disgrasya. Sa ngayon, nasa pangangalaga na ng Explosive Ordnance Division ang na-recover na vintage bomb. Alam mo naman natin dito sa atin sa La Union na nandito noon yung mga Hapon na nagkukuta. So marami tayong nare-recover ng mga vintage bomb dito. So pag may nakukay po tayo ng mga ganyang klaseng vintage bomb, pagbigay alam kaagad sa ating kapulisan para maagarang aksyon o kaya sa barangay officials muna para sa safety po natin kasi active pa po yung mga vintage bomb na yan. Mga World War II na explosive po yan na nakatago or nakahukay. So immediately i-inform po natin yung kapulisan sa mga barangay officials. Joan Punsoy, Balitang Solid North.